Hello everyone! Welcome to my channel, and today's video ay mag-unbox tayo ng Huawei Nova 7 5G. So, ayan, binili ko to sa Fortress, Hong Kong, isa sa pinakamalaking electronics or mga shops dito sa Hong Kong na mga gadgets, laptops, and marami pang ino-offer sila. So, ayan. So, bumili tayo sa mga trusted stores, lalo na pag medyo pinag-ipunan natin yung bagay, diba? So, para kung sakasakali mabilis natin siya maibalik or pag nagka-problema, madali tayong makapagtanong sa kanila. And sure yan na may warranty yung inyong bibilin. Ayan. So, tapos na yan. Nagpirmahan na kami ng mga resibo. Ayan. So, proceed na tayo sa unboxing. Siya nga pala, nung binili ko tong mobile phone na ito, may kasama na siyang power bank. Huawei din yung tatak niya. So, original Huawei power bank. So, ayan. 12 mAh capacity ng power bank niya, and 40 watts supercharge na rin, so mabilis siya mag-charge. So ayan, ang Huawei Nova 7 5G po ay may 64 megapixel yung main camera niya, and 32 megapixel yung front camera niya, yung camera niya sa harapan. And meron siyang 8GB RAM and 256GB ROM yung pinaka-storage niya. So, marami na po kayong masasave na pictures, videos, and applications. And also, meron siyang 4,000 mAh battery para sa maghapon nating paggamit ng mobile devices. Actually, okay na siya sa 4,000 mAh, lalo na mabilis yung kanyang charger na 40 watts supercharge. So, wala pang isang oras, full charge na siya, so ready to gamit na uli maghapon ang ating phone. Ayan. So, start na natin. Pag open ko ng plastic, pag tanggal ko ng plastic, may isa siyang box, and makikita mo na yung pinaka main box niya. So, pag open mo naman ng main box niya is makikita mo na yung phone. Well, meron na siyang pre-installed na screen protector, so hindi ka na problema maglagay niyan. So, ready to use na. And this color is space silver. Space silver po yung kulay niya. So, makita niyo naman na para na lang siyang salamin talaga. So, glass po yung likod niyan. So, kaya kailangan natin ng jelly case para pang protection. So, may kasama na rin po dyan na tingnan po natin ang mga kasama niya sa box. Yung SIM ejector tool, mga babasahin, and warranty card. Ayan. And also, yung kanyang jelly case, kasama po yan sa loob ng box. Ayan, ang SIM ejector tool. Ayan. And then, yung kanyang module or babasahin. Warranty card. Ayan, jelly case. Ayan, pang protection natin para protektado agad ang ating cellphone pag gagamitin na natin. And then, the 40 watts supercharge brick. Ayan, mabilis po talaga yung kanyang pag-charge. Pati po tong cord na to is 40 watts yan. So, partner po yan. USB Type A and USB Type C na po siya. So, hindi na siya yung katulad ng ano bang type yun? Basta yung katulad ng noon na charger. So, eto, meron din po siyang earphones at kasamang dangle. So, ibig sabihin po ay wala siyang headphone jack sa ilalim. So, need natin ng dangle para maikabit yung earphones natin. So, ayan. So, if hindi pa po kayo nakasubscribe sa aking channel, please like and click nyo lang po yung subscribe button dyan sa baba, and the notification bell para lagi po kayong updated. Maraming salamat po. Ito na po ang
Huawei Nova 7.2. Thank you for watching!